welcome to Em's Vlog! Today's vlog, meron tayong nakita dito na kwan. Kasting ganito oh. Kahoy lang siya. Tapos may mga butas-butas lang siya. Tapos kinoberan ko siya. Dito. Para may paglagyan tayo ng lupa niya sa loob. Tatamnan natin siya ng mga, ang itatanim natin is, yun yung hindi mahirap mamatay itong kagaya nito. Snake plant. Ito. Isa siya sa kwan, snake plant din, yung gaya nito, ganito. Snake plant din nito, pero marami tayong snake plant, pero iba-iba lang yung klase. Tapos ito, tatamnan natin siya. Lalagyan natin siya ng lupa, tapos itatanim natin siya sa palibot nito. Kung saan pwede natin siyang isuksok. Okay, let's start. First, bago natin siya lagyan ng ito, lupa sa loob, ilagay na natin yung lalagyan natin dito sa singit niya, sa side niya. Para hindi na natin siya itutusok once na meron na siyang kwan, baka maputol pa kasi siya. So sayang lang din. Ilalagay muna natin siya. Madali lang itong mabuhay, guys. Suksok lang natin siya sa kung saan pwede siyang, kayo na din ang kwan, ang mag-ayos kung saan kayo prepared. Pero mas maganda nito kung marami kayong ilalagay. Para mas maganda siyang tignan. Suksok lang natin siya. Dito. Wait lang. Ayaw kasi siya masyadong nakikita. Para pag nailagay na natin siya, hindi na natin problemahin kung itutusok pa natin, ganun, kasi nga baka maputol pa siya pag pinilit natin yung tusok sa may lupa, pag may laman na siya, kaya mahirap. Ito kasi hindi naman siya mahirap buhayin. Hanggat meron siyang nakakapitan na lupa, mabubuhay yan. Hindi yan mahirap. Siyempre, mahirap mamatay yung mga snake, yung mga ahas. Ito kahit dahon lang siya, guys. Kahit dahon lang siya na ibabad mo sa tubig, mabubuhay at mabubuhay siya. Hindi siya madaling masira or mabulok. Tapos meron din tayo dito. Ito yung nakalagay din sa may kwan natin, sa may thermos natin na DIY. Tapos na yung side niya. Punta naman tayo dito sa may ito. Ilagay lang natin siya, guys. Pero pag ilagay na natin siya, dito lang sa side na kwan, lalagyan na natin siya muna ng lupa. Meron tayong lupa dito. Dito tayo nag-filming kasi baka pagalitan na naman tayo ni YouTube. Alam nyo na. May mga naririnig kasi siyang mga boses ng mga bata. Ayaw niya yung ganun. Tapos, ayaw niya din na may nakikita siyang bata. I-mute niya lang po yung ano na yan, comment nyo. I-off niya lang yon. Kasi talagang bawal ilabas yung mga bata. Kahit yung mga noise lang nila, yung boses lang nila, bawal talaga siya. Kaya dapat pag nag-filming tayo, walang bata talaga. Meron naman tayong kwan eh. Dito tayo sa may kwarto kasi hindi masyadong kwan dito. Ayan. Meron naman tayong karton dito, patungan ng mga lupa na nahuhulog. So okay lang. Isiksik lang natin siya sa loob para malagyan natin ng lupa lahat. Walang mababakante. Ayan. Yung iba kasi na nag-DIY din sila. Pero gawa na, tapos ang daming mga equipment, may mga pangbutas sila. Sa akin kasi talagang iniisip ko na yung i-DIY ko, kaya mong gawin kahit wala kang mga heavy equipment, yung mga pangbutas ng
kung ano-ano. Kung ano lang yung makikita mo sa ano na yun, yung parahangan. Basta yun. Yun. Okay, tapos na siya. Nalagyan na natin. And then, ito pa. Lahat ng butas guys, kailangan kung pwede siyang tamnan, tamnan natin siya. Lalagyan na natin yung snake plant. Ito. Meron siya dito. May butas kasi siya dito, kaya tinakpan ko siya ng plywood. Para hindi naman mahulog yung ano na yan. Basta yan. Siksik lang natin guys. Tapos habang ginagawa natin to, shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Robert Agas. Nakakainis kaya yan. Sabi niya sa akin, pa-shout out, tapos sabihin ko daw, thank you Shopee. Easy. Thank you Rich, thank you Robert Agas sa pag-subscribe at saka sa pag-support. Tapos kay Laika, ay na, shout out. Tatanim na natin siya. Tapos welcome sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Keep on watching guys. Tapos syempre supportan nyo ang Kangiwat. Kasi itutusok lang natin iba. Ayan, okay na siya. Ipuno lang natin to. Ito nabubuhay din to sa tubig Kahit ibabad nyo lang siya sa tubig. Mas mabilis siyang mag-ugat. Oo. Pero kung gusto nyo namang humingi sa akin, marami akong ganito. Kukuhanan ko lang kayo. And then, meron pa dito, kaya ilalagay natin siya dito sa side. Ito pala. Sorry. Dito natin siya ilalagay kasi may butas pa siya dito. Madali lang itong mabuhay at saka yung mga nilagay natin dito talagang bonsai siya. Eto, thank you din kay Ate Inyang. Binigyan na naman niya ako ng pang-vlog ko. Shout out ate. Tapos shout out sa mga pinsan ko dyan sa Amyanan. Last vlog ko kasi yung, remember yung bamboo? Kadwak isuda nga naglagari. Kasama ko silang naglagari. Kaya shout out, thank you guys. Ang supportive kasi sila. Ako lang daw kasi yung may kakayahang magsalita ng walang kausap, kaya ako na lang daw ang suportahan nila. At saka passion ko kasi to. Ngayon ko lang siya naisip na i-vlog, i-share. Kasi syempre ngayon lang yung maraming time. So, ayan guys. Patapos na tayo. Ayan. Kapalibot naman na yung mga masetas natin, yung mga snake plant natin. Maraming klase ng snake plant. Baka kasi ano na yun, tatanungin nyo kung snake plant ba to. Pero, isa siya sa, snake plant. Klase ng snake plant. Marami tayong klase na ito. And then, meron pa tayong butas dito sa side. Lalagyan din natin yan. Dapat hindi bakante. Hindi siya mababakante para maganda pa rin siyang tignan. Ito kasi bonsai naman to, kaya lalagyan na lang natin siya. Okay. Almost guys. Tapos sa mga nag-watch sa video ko, thank you so much. Please don't forget to subscribe. And then, huwag niyong kalimutan na i-click yung notification bell para ma-update kayo sa mga vlogs ko.
Hindi ako gumagamit ng kahit anong equipment na, kasi yung mga iba kasi may mga pangbutas sila. Eh, kayong mga gagaya sa akin, meron ba? Diba? Wala naman. Kaya kung ano lang yung mga equipments natin dyan na pwedeng pangbutas, yun lang ang gagamitin natin. Eto, nakita ko lang siya. Wala akong idea, wala akong ibang, may iba vlog sana ako, kaso nga lang, inuna ko na to kasi mas madali siyang gawin. Nakita ko lang to, kaya hinugot ko na siya. Ayan, so ayan guys, tapos na tayo. Naitanim na natin. Pwede to sa side ng, sa loob ng bahay nyo. Pwede nyo siyang ilagay kasi puro green naman siya, hindi naman siya yung namumulaklak. At saka, ito kasi yung mga hindi mahirap, ano na yun, hindi siya mahirap buhayin. Madali lang itong nabubuhay. Yung mga nilagay natin. So ayan guys, ang baba kasi, wait lang. So ayan guys, tapos na tayo sa DIY natin. Look, hindi lang orchids yung pwede natin ilagay dito. Pwede pa yung mga green na, yung mga dahon-dahon lang na masetas na ilalagay natin dito. So, ayan, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga vlog ko. Thank you so much mga Kangiwat. Bye!